Hi guys! So currently I'm wearing a filter from TikTok because of I really don't have a TikTok, but I am using a built-in filter in my camera. Explain pa girl! And dito po ulit ko for today because of my gisip.on and advice to rest for 5 days. So for you guys watching, let's see what will happen for 5 days. Stay safe and healthy! Hi des! So today is July 10, 2020. Human sa tagkaligo. So itong kikaligo ganina is hot water and a kalabo. Leaves. Kalabo is a herbal plant para makatabang sa sipon, ubo, hilanat. Mura na isagol sa init tubig and then meron siya. And if nakabantay mo or wag mo kabantay, arat na ko nutunan. So currently nag-ugom ko og luya para mawag tanggaman ang arat. So sa mga singers kani siya herbal sa siya para dili siya karat sa tutunan or di mo mawag tangan og tingog. So ano siya luya, ginger. So alas 8 naman siguro sa buntag today. And tas pa kayong adlaw, so let's see yung mabuhat this day. Again, stay safe and healthy guys. Life update everyone. So naatay lemon juice itong gigamit para social, lemon kunuhan. And what's this? So maning black focus tayo ay hamigas ato ang lemon juice. Sige lang, ato lagyan po na siyang imnon. Dahil pag-focus dahil sumali akong kamera focus ba? Basta na siya hamigas. Basta na ko hamigas tara. Sige lang, imnon lang kaya po na nato. Apil man na siya sa akoan. Healing process. Anyway, ito na siya tituyo kung para na presentation ko no. Hi. Yes. Ato sa siyang i-shake para ang mga pulp and sugar and sa pinaadara extract ma-shake siya. I mean, ma-mix. Yes. Di mag-focus akong kuhaan camera. Asan tong hamigas? Zoom in na to. Okay. Ay. Duha ka buka tong hamigas di. Ay, puro dililaw niyang isa. Sana all. Kuyugan ka dira. Yes, lemon juice nanta for our arat sa tutunan. More water, more liquid.
day 1, natog, nikaon, yan sa lemon juice na nahamigas, natog, nag-busy while natog, and then nikaon og snacks afterwards. Kato time lang sa watercolor. Maro to. Day pa. At least nakapahuway. Di ba? Then, di na kayo pingot ako ilong. Wala sa siya tagtulo. So, kung ba nasad, bye!